Bakit ang harang dito? Ayun, harang linda. Ayun ba yan? Bayad ka rin dito. Ayan mga paps, bali meron naman tayong pupuntahan ditong isang pasyalan sa bayan ng Siroma. Ayan, ito ay tinatawag na Bulud. Ayan, the quarantine campsite. Medyo malayo-layo siya. Titingnan natin kung makakapasok tayo. Kasi pag maulan daw ay maputik. Titingnan natin. Ayan. Kung hindi pa po pala kayong mga nakasubscribe sa aking channel, please subscribe naman po and then hit the notification bell para updated po tayo sa mga bagong video na ating i-upload. Ayan. Maraming salamat po sa lahat ng suporta, sa lahat ng team, sa lahat ng mga friends, ayan, founder, members. Ayan. Thank you very much po sa lahat ng inyong suporta. Ayan. Sa aking team na Team Bangos at Team Magnifier, ayan. Thank you very much sa walang sawang pagsuporta sa aking channel. Ayan. Kita-kits na lang po doon sa place. Ayan. Thank you very much po. Bye-bye. See you there. DJ Romel Remix. Magandang